Sean, Sean, Sean. Meron akong nakilala, isang chicks na sobrang ganda. Malaanghel ang kanyang mukha, ang katawan hugis Coca-Cola. Kung magdamit ang sosyal niya, mamahalin at fit na fit pa. Cellphone niya ay latest version pa, ang sapatos ay sobrang taas pa. Sean, Sean, Sean. Nang tinanong ko ang trabaho niya, executive manager daw siya. Kaya pala ang sosyal niya, hatid sundo pa ng driver niya. Isang gabing niyaya ako ng mga kabarkada ko. Doon kami sa Baryo Uno, patay sindi ang ilaw dito. Sean, Sean, Sean. Nang lumabas ang mga dalaga, nasasayaw halos hubad na. Nabigla ako sa aking nakita, ang nakilala ko siya ang isa. Pero ang mas nakakabigla, ang akala ko siya ay dalaga. Siya pala ay isang darna, nalaman ko sa best friend niya. Sean, Sean, Sean. Sean, Sean, Sean. Kung maganda ang isang dalaga, huwag kayo basta magtiwala na siya ay tunay na dalaga. Baka narito kay lamang siya, akala mo'y Diyos ang Diyosa na maganda kung magdala. Siya pala'y may buntot din na tinatago niya sa ilalim. Sean, Sean, Sean. Akala mo'y nakajapat ka na ng maganda't edukada pa. Ikaw pala'y napurnada dahil siya ay isang syokla. Huwag umasa sa magaganda kung di mo lubos siyang kilala. Dahil marami sa kanila ang mga darna na rumarampa. Sean, Sean, Sean. Kung maganda ang isang dalaga, huwag kayo basta magtiwala na siya ay tunay na dalaga. Baka narito kay lamang siya, akala mo'y Diyos ang Diyosa na maganda kung magdala. Siya pala'y may buntot din na tinatago niya sa ilalim. Siya pala'y may buntot din na mas mahaba pa kesa sa amin.